mapunta tayo dito mga kababayan ngayon sa isa pang uh, balita no itong kay uh, Digong no? subukan nga natin i to yung kanyang uh, palusot no? dito sa uh, Pogo no kasi nga sabi ni sabi ni Duterte nga mga kapatid no na ang pogo daw illegal naman daw talaga yan kaya nga lang sinakyan lang daw ng mga buhayang politiko at mga buhayang mga pulis kung kaya't naging illegal. So dito mga kabatid, makikita natin ano, na nagda-damage control si Digong no, dahil siguro maging yung kanilang mga supporters, nagdududa na rin sa kanila. No? Nagdududa na rin kasi nga tulad niyan, no, yung pagkabisto ni Alice Go ngayon na isa nga siyang peke, no? peking Pilipina. No, no kung saan gustong pasukin ang ating uh, bansa, gustong pasukin ang ating political system, no? Eh medyo nag yan ngayon dito sa campaign nila Duterte. Kung kaya itong si Digong ngayon mga kapatid, no? Todo depensa siya pagdating sa pogo. No. Pakinggan natin tong balita na ito mga babayan at bigyan natin ito ng opinion at reaction. Malaki umano ang nakukuha ang <coughs> revenue o kita ng Pilipinas mula sa buwis ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ayon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ah, di ba? Sabi ni Duterte mga kapatid, malaki di umano ang nakukuhang buwis ng uh, gobyerno ng Pilipinas dito sa mga pogo na ito. Kasi nga mga kababayan, no, maraming malaki nga yung figures na kanilang pinopromote na di umano umaabot ng ganito kadaming bilyon no yung revenue na nakukuha natin dito sa mga pogo uh, pogohab hub na kung saan illegal naman talaga ito at ginawang legal ni Digong sa Pilipinas. 'Di ba? Yan yung front niya mga kabatid. Pero ang totoo diyan mga kababayan ano, yung revenue nga na kinikita ng Pilipinas dito sa mga pogo hub na ito mga kabatid ay wala yan sa katiting no na kinikita ng pogo sa mga Pilipino. ba? Diba? Kasi yung revenue na kinikita ng gobyerno mga kababayan, no? Porsyento lang 'yan mula doon sa total revenue ng pogo na kinita nila dito sa atin dito sa loob ng ating bansa. 'Di ba? Anong klase ng mathematics 'yan? Halimbawa, ang pogo kumita ng isang bilyon, no? Sa kanilang business dito sa Pilipinas. Magkano ang revenue ipapasok sa Pilipinas noon? no? Around mga 200 million lang yan kung 20% ang tax niyan. Oh. So sino ang lugi mga kapatid? 'Di ba Pilipinas? Kanya nga lang akala kasi ni mga bayan, no? Na bobo ang Pilipino at hindi marunong magbilang. Kaya ang pinofront niya yung malaking revenue. Pero hindi niya pin hindi niya pinapakita mga kapatid yung laki ng kita ng pogo sa mga Pilipino. Oh. na <clears throat> to the point na yung mga kababayan natin ngayon, no, nagbibenta na ng kanilang mga mga gamit sa bahay para lang may pantaya diyan sa mga scatter scatter na produkto ng pogo. Kahit gaano kalaki ng revenue, eh, ganito lang ka, ganito lang kasimple yung uh, ni yun eh, <coughs> analysis yan pag malaki yung kinita nating tax mula dito sa mga taga mga kapatid, ibig sabihin, malaki din ang kinita ng Pogo sa Pilipinas. Malaki din ang, na, ang nakulimbat na pera ng Pogo sa mga Pilipino. Malimbawa, ako, natalo ako sa scatter ng isang libo. O ngayon, di kumita sa akin ng Pogo ng isang libo. No. <clears throat> e magkano buwis nun? Kung halimbawa, 20% ang, ang uh, tax na sinisingil ng gobyerno diyan sa sa Pogo Pogo up na yan. Eh magkano sa atin doon? Di 200, no? 200 yung tax noon sa 1,000 na pinanalo ng Pogo sa akin. No? Pero kung titingnan mo mabuti mga babayan lugi pa rin ang Pilipino, ang Pilipino. Kasi yung 800 na yon, no nakikitain niya E mapupunta yon sa kaban ng China. Kasi China business uh, business 'yan ng mga Chinese eh. Yung mababalik lang sa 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 Pilipinas niyan, yung tax lang na 200 pesos sa isang libo. Eh ang pinag-uusapan natin dito mga kapatid, billion. Billion. Ibig sabihin mga kababayan, kung kumita ng isang bilyon ang isang pogo, itong isang pogo company, no, kung kumita ng isang billion yan, at asisingilin uh, sisingilin natin ang tax sa 200, ano, ibig sabihin nun, 800 billion, ano, 800 million, ang kita ng Pogo tapos yung nabalik lang sa atin no is 200 million. o oh. <clears throat> Limas ang Pilipinas mga kapatid. Ngayon, ang ginagawa ni Digong, ni re reverse din niya, no? Hindi niya pinapakita yung actual. Ang pinapakita niya yung revenue lang. Na di umano, malaki di umano yung revenue na kinikita ng Pogo at na binibigay ng Pogo sa gobyerno ng Pilipinas. Ang tanong, no? Yung yung revenue na yan ng pogo, saan ba yan? 'Di ba? 'Di ba sa mga Pilipino lang din na nalulong sa kanilang mga sa kanilang mga pasugalan. Oh. <clears throat> Ganon mga kabatid. Kung nagbibigay ang pogo ng 8 billion or 10 billion na revenue mga kababayan, ibig sabihin nun mga kabatid, mas malaki pa doon, triple, dubong lugaw yung kinita ng pogo dito sa Pilipinas. <clears throat> dito sa mga Pilipino. Mas malaki yung nakulimbat ng pera sa mga Pilipino. Kasi ganon din kalaki yung tax eh. No? <clears throat> ganon tayo, ganon tayo niluloko ni, ni Duterte mga kapatid. Palusot lang niya yan. di o may malaking naitulong na revenue. Kung totoo sin pera din ng mga Pilipino yan, no? na, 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 na kulimbat ng pogo dahil <clears throat> nalulong sa sugal ang mga Pilipino eh nalulong tayo sa sugal ng mga inchik. Oh. <clears throat> Ginigisa tayo ng mga inchik, mga kapatid, sa sarili natin matika. Oh. Ganun po simple, intindihin yan. Oh. <clears throat> Tapos ngayon, pinapakita ni Duterte na malaki daw ang naitutulong ng pogo. Oh. Para lang madipensahan yung kanyang maling ginawa. At ano yon Yung pag na sa Pogo sa Pilipinas. Kasi illegal nga yan, ginawa lang niyang legal dito sa loob ng ating bansa. Tuloy. Noong 2021, pinirmahan ni <clears throat> former President Duterte ang Republic Act 11590 para patawan ng mas malaking tax ang Pogo at ma ang illegal gambling operations sa bansa. <laughs> Inilaan umano ang buwis na... Ganda, no? <laughs> ginawa sugarol ni Duterte ang mga Pilipino. <laughs> Di ba? <clears throat> tapos ngayon magrereklamo, eh, 'yun yung 'yun yung masaklap pa mga mga babae eh. magre Magrereklamo sa mahal na kilo ng bigas, pero may pantalpa, may meron pang pang-scatter. 'Di ba? At ang masaklap pa dito mga kababayan na realidad, kung sino pa yung mga nasalaylayan ngayon na nagrereklamo sobrang mahal ang bigas, sila pa yung pinakamalakas mag-scatter mga kabatid. 'Di ba? Riltok, riltok 'yan. No kung sino pa yung uh, masasabi natin mga mahihirap no yung, yung tipong uh, walang kakayanan no? kulang sa kulang sa income di ba sila pa yung pinakamalakas ngayon tumaya sa scatter kasi nga umaasa sila mga kababayan no umaasa sila na baka tumama sila ng malaki-laking pera oh <clears throat> Pansin ko, Idol, ikaw lang ang walang bisyo sa mga political vlogger. Anong klase ng bisyo kapatid? Ako may bisyo ako, sigarilyo. Ano sigarilyo ako tapos minsan inom, pero madal sigarilyo. Hindi ako bihira ako umiinom kapatid eh, dahil may acid reflux na ako. <coughs> pero kung sugal lang, no, wala. Hindi hindi, hindi na ako nagsusugal mga babayan, no? <coughs> hindi ako mahilig sa kwan, eh. hindi ako mahilig sa sugal eh. <coughs> yung mga ipang susugal ko iano ko na lang yan ipang bibili ko na lang yung mga gusto kong bilhin no? <coughs> Wala eh. Ganun, ganun ang, ang, ang mga kapatid. Ganun ang realidad ng mga Pilipino. Kung sino pa yung may pinakamaraming hinaing sa gobyerno na keso mahal ang bigas, nagsata, nagsitaasan yung mga presyo ng bilihin ngayon, sila din yung pinakamalakas magsugal. Oh. <clears throat> Kaya nga yung, yung market nila Duterte ngayon, saktong-sakto yan dito sa mga nag, naghihirap na mga Pilipino. Eh. No? Saktong-sakto yan eh. Kaya lagi nilang pinapangalandakan mga kababayan na <clears throat> dumami pa ang naghihirap. No? At pro mahirap sila. ba? Diba? <clears throat> Dahil nakikita nila digong eh. eh ito, pag ito yung ginawa ng programa, no? mas makukuha natin yung atensyon ng mga Pilipino. No? Pero kung totoosin, kung marunong at matalino kang Pilipino, no? <clears throat> wala kayong ibang sisisihin No, na naging uh, sanhi ng kahirapan sa Pilipinas, Kasi si Duterte din. Dahil itong mga sugal na ito, isa ito sa nagpapahirap sa mga Pilipino. At sino ang nag-legalize niyan? Si Digong. Si Duterte. Oh, din na yung katwiran niya, malaki dio man 'yung revenue na nakukuha ng Pilipinas nang nang Pilipinas dito sa mga pogo na ito. Pero mas malaki, triple 'yung kinita ng pogo sa mga Pilipino. Certain percentage lang 'yung buwis na 'yan sa kinita ng mga pogohab hub na 'yan dito sa mga Pilipino. At hindi lang 'yan mga kapatid, no? <coughs> hindi lang <yung coughs> excuse. Hindi lang 'yan ang masaklap dyan. Dahil 'yung mga pogo na nagbibigay ng revenue sa atin, no, nagbibigay ng, uh, ng, ng revenue sa sa gobyerno ng Pilipinas ay iilan lang compare doon sa dami ng Uh, pogo companies na inaprobahan hindi na pumasok dito sa Pilipinas. biro nyo, ilan yung sinabi kahapon dun sa hiring, mahigit 200 at lahat ng yun hindi nagbabayad. No, hindi nagbabayad sa Pilipinas. Kaya kinukonsider silang illegal. No, dahil yung yung mga legal lang, no, yung mga legal lang na pogo company ang nagbabayad. Pero mahigit 200 yung binensyon doon. Oh. <clears throat> Ibig sabihin ng mga kababayan, sobrang daming pera ng Pilipino. Dahil kayang-kaya natin magbigay no, ng bilyon-bilyon sa mga inchik. O, oh. paano masasabi naghihirap ang bansa Pilipinas? E bilyon ang kinita. At majority, no, ng may, ma may mga ambag doon sa bilyong kita ng mga pogohab na yan, e itong nasa mga middle class. No? Itong mga nasa laylayan, sila ang number 1 puntos nitong mga Pogo Hub na ito. No? Kasi yung mga nasa upper class na mga kabatid, no? Na nasa katinoan, hindi yan nagsusugal ng ganyan. Hindi yan tumatangkilik sa ganyan. Kasi nga itong mga middle class pati dito sa may low, sa may bandang lower class mga kabatid, no? Na, na mga kababayan natin kaya sila umaasa diyan sa mga scatter-scatter na scatter, sa mga pogo-pogo, sa mga sugal-sugal na 'yan dahil, no? Umaasa ah, dahil ah, nag-aantay sila ng tsamba, no? Na baka ma namin, no? ma nga namin manalo kami ng demanda ang libo, 'di ba? Aminin na natin 'yan mga kabayan, kaya kayo nagsusugal, no? Dahil gusto n'yong tumamba, gusto n'yong maka, makapaldo 'Di ba? At yan yung pinakadahilan ng mga kababayan natin. No? Kung bakit sila, uh, bakit nila tinatangkilik ng mga kuna yan. Dahil umaasa sila na baka one day papaldo kami dyan. No? At mababago yung buhay namin. No? Oh. <clears throat> Sino <lugi> ngayon? Hindi <laughs> ba? Mga Pilipino. Logi-logi. Oh. Pero kung wala, kung hindi, nilegalize, hindi kong dito yan mga kapatid. Yung kwan na yan, yung mga pogo hub na yan, eh, hindi sana na nalulong ang mga kabataan ngayon sa mga scatter-scatter. Di ba? Hindi nalulong diyan sa mga pakulo ng mga pogo na yan. Biruin nyo, ultimo mga 13 uh, anos ngayon, ano, ng mga kabataan, nagsusugal na rin mga kabatid. Di ba? <coughs> nagsusugal na rin. Kasi akala nila, simpleng laro lang itong kwan, simpleng laro lang itong, uh, tawag nito itong mga mga app na produkto ng Pogo. Palimalimang piso, papiso-piso lang. Oh. Pero hindi nila alam, natututo na pala silang magsugal. No? Yung kanilang kaisipan pala, nadadala na sa pagsusugal. Oh. Baka mamaya nga dyan, ano? sa loob na talaga ng mga campus, mga school campus. No? makikita natin, nag i na yung mga sadyante. And <clears throat> panigurado yan, mga babayan. Meron din mga guardian dyan sa mga school campus no? na habang inihintay yung kanilang mga anak, nag i -scatter. Hindi ako pwede magkamali dyan. Meron yan, mga kapatid. No? <clears throat> At isa na yan sa nagdadala ng impluensya ng Pogo sa, mga, kwan? sa, sa loob ng mga school campus. At habang tumatagal, magiging mas worst na yan. No? Mas magiging mas worst na yan. <coughs> Pag hindi yan, pinatigil ng ating presidente. Kasi nga, magiging normal na yan eh. Manonormalize na yan, mga kapatid, sa mga Pilipino, yung kanyang kwan. <coughs> yung kanyang uh, sugal. Oh. Di ba? Makamodernong sugal na yan, yung mga ganyan. <coughs> Baka magulat na nga lang tayo, baka pati teacher, no? During non break nila. No? During sa pahinga lang sa tanghali, nagsusugal na din, nag-scatter na rin. <laughs> marami akong makilala, mga guro din mga kapatid na nagmamanok. Yung tipong mahilig din sa sugal. ang daming mga kilalang teacher. Yung baka nga yung iba diyan, tuwing recess eh, yung mga guro ay eh, nag nag-scatter din eh. <clears throat> 'Di ba? Kasi nga um, umaasa sila na baka isang araw pumaldo sila makachamba. walay oh. <laughs> Wala eh.